Finally, dumating na yung in-order ko sa Lazada na 26 cm na ring light with tripod. Welcome to my Serenity, where you can be who you really are. Hello, mga Kandyosa Angels! Dumating lang today after 7 days kong inantay yung order ko from Lazada. So, ano siya? Ring light with tripod and cellphone holder. Kasi ang ginagamit ko lang is cellphone na Oppo A9. Tapos para lang magkaroon siya ng built-in light, bumili ako ng, actually hindi built-in light, sorry. Para lang magkaroon ng lightning, magandang lighting, bumili lang ako ng ganito. So, ano siya, kiniklip lang siya sa cellphone and then pipindot lang siya rito para magkaroon ng ilaw. So, umiilaw to actually, hindi ko lang siya chinarge. So, meron siyang USB na pwede mo i-charge sa laptop. So, ang challenge lang dito kasi is, hindi siya tumatagal. Kapag matagal ka nag-take ng video, namamatay siya. So, nauubos agad yung charge. So, if you were able to watch my previous video, yung Reborge Tattoo. So, yung tattoo artist, si Rika, siya yung nag-recommend sa akin. Ginagamit niya kasi sa tattoo shop niya yun. So, meron siyang ring light and then may cellphone holder din siya. So, eto, let's see. Buksan natin yung package. Ngayon, ito siya. Bubble wrap siya nung dumating. Okay, dineliver lang siya. Kanina lang, 10 minutes ago. So, buksan natin siya. Ito siya, guys. And, ayan. 26 cm ring light plus 2.1 meter tripod. Okay. Tapos yung ring tawag nito, yung price niya is actually 589 pesos lang, guys. Ayan. It's 589 pesos. I don't know kung makita niya. Sa mall, when we went to Circle C Mall, may ganitong nakita kami na binibenta doon. Ang price niya is 1,500. Tapos pwede mo siyang tawaran ng 1,250 kasi parang ano lang siya, bazaar. So, hindi ako bumili kasi ano lang siya, ring light lang siya with tripod. Wala siyang mobile holder, mobile phone holder. So, nung sinabi nga sa akin ni Rika, ng tattoo artist, so nag-check ako sa Lazada. So, surprisingly, sobrang mura siya. 589 lang siya. So, kailangan binayaran ko ito is 802 kasi meron siyang shipment fee. Okay, tapos naghintay ako ng 7 days before na-deliver. So, let's see kung ano nasa loob. Unahin natin yung ring light. Na-excite ako, guys, kasi pangarap kong magkaroon ng ring light talaga. Para mas maganda yung shot, mas kita siya. Mas kita yung mukha natin, mas malinaw. So, ito siya. There you go. There. So, sabi dito, the ring supplement lamp is suitable for selfie and live video streaming. So, it has the functions of fill light, beauty face, beauty eye, brightness skin, etc. So, pwede rin i-adjust. You can also adjust for 3-color temperature and according to your favorite to adjust various shade, and it's equipped with a variety of heights and angles in use with frame which is a beauty weapon. So, sinasabi lang niya meron siyang temperature or light controller na pwede mong i-dim yung light. Okay. Siyempre pwede mong i-rotate siguro para sa angle. So, ito siya. Ito yung ring light niya. Tapos, USB enabled siya, which means habang nag-shoot kayo ng video, pwede nyo siyang i-charge sa laptop. Okay. So, meron siya ditong, ito yung sinasabing light controller. Ayan. Na pwede mo siyang i-dim,
yung ilaw. So, ito yung on and off na rin yan nandito. So, ito yung mobile phone holder na nakakonect dito sa Ringlight. Kasi si Ringlight ay meron siyang hole dito. Ito ang hole niya. Yan. So, i-connect dyan itong mobile phone holder. So, i-connect ko siya. So, siya dito. Sinisip ko lang siya. So, naro-rotate din siya. So, kung anong angle ang gusto niyo. So, bibend din siya. Ayan, bibend din. Na-rotate siya. Na iikot nyo siya. Gusto nyo pa ganyan yung mobile phone nyo na pang video or gusto nyo na ganyan. So, adjustable siya. Okay. Tapos, so ito yung ilalagay sa ilalim para mag-lock naman siya. Kasi gumagalaw pa siya. So dito naman naka-connect yung tripod. So, ganyan siya. Dito, nagko-connect yung tripod. Dito. So, ito yung tripod. So, yung ring light, 26 cm yung ano niya, sukat ng ring light. And then the tripod is 2.1 meter. In fairness, ano siya, matibay siya. Medyo mabigat ng konti kasi bakal. Pero mukhang matibay naman. So, i-connect lang siya. So, ito siya guys. Ito yung tripod. So, na-extend siya dito. Okay siya. Halos kasing laki ko na yung taas. Lalak lang siya dito. And kung gusto nyo pa siyang mas mataas, ito, na-adjust din dito sa taas. Ayan. O diba, halos umabot sa ceiling namin. Ganun siya kataas pag na-extend. So, worth it na for 589, diba? Natin muna to. Ang hirap pala niya ilakabit sa tripod na nakakabit na yung ring light. Guys, pwede siyang, meron siya itong controller na pwede mo siyang i-dim. Like yan, naka-dim yan ngayon. Pwede mo siyang i-bright. Ayan, nagpo-bright siya, nag-a-adjust siya. As in, super bright. Pag gusto mong i-dim, ayan, naka-dim na siya. So, meron siyang sariling controller. So, depende kung ano yung temperature na gusto nyo ilaw. So, pwede siyang super dim or dim lang. Pwede siyang super bright. Ayan, super bright. Super bright na siya. Pwede siyang super dim. Ayan. Tapos dito nakakabit yung cellphone.
ginagamit ko na ngayon yung binili ko na Ringlight with tripod. Okay, so ito siya. Ito yung controller niya. So kung mapapansin nyo, super liwanag. Kitang-kita yung oily face ko, di ba? So, ayan. Pwede ko siyang i-dim. Pag in-adjust ko yung light, ito lang. Pinipindot ko lang to. Ayan. O, diba? Nag-dim na yung light. So, na-control siya actually. So, gusto mo siyang yan ulit, i-bright. Ayan na. Super bright na siya. To the point na nakakasilaw na. Pero anyway, so pwede nyo bottom line, pwede nyo i-adjust kung ano yung gusto nyo. Temperature ng light nyo. Ayan. Kung gusto nyo, bumili din ng ganito, maganda siya. I recommend you buy one. Para at least kahit madilim yung location, meron kayong built-in na lightning na. Tapos meron na kasi siyang tripod, okay, na abot ng ceiling namin, kaya. Tapos meron na rin siyang cellphone holder. So ngayon nakalagay na yung cellphone ko na ginagamit for video dito sa kanya. Again, if you wanna grab one, just look for it sa Lazada. So, i-search nyo lang na Ringlight. Tapos, it comes with parang 3 sizes siya. So, either 26 and there's also 36. May nakita akong 72 cm. So, yun yung pinakamalaki. Tapos, it comes with tripod na again and mobile phone holder. Pero meron din sa Lazada na kung gusto nyo, Ringlight lang. So, it depends on what you need. Pero ito kasi, all-in package na to. So, I suggest you get one. Okay? Again, para kung may location na madilim, so may built-in na kayo na lighting. Okay? So, yun lang for now and I'll see you again in my next vlog. Thank you for watching.